Hawaii, gumising ng maaga, bitbit ang pangarap sa bag. Sakay sa bus, sa gitna ng ulan o init ng araw. May ngiti sa labi, kahit pagod ang katawan. Para sa pamilya, lahat ay kakayanin. Dirty Hawaii, tugot pawis sa bawat ngiti. Pitok ng puso para sa pangarap. Tagumpay sa bawat habang, kahit malayo sa bayang mahal. Dito ako patuloy na lumalaban. Dirty Hawaii, kwento ng bawat huwan. Aloha! My daughter is being treated for leukemia. Ayan, nimbag ngal daw tayo aming kabiyak. Kumusta kayo amin? Ayan, like and share po natin ang ating live. Ayan, sakbay man nga intay itultuloy. Iti live tayo. Kahit kuman nga kumanta iti may isang Ilocano Christian song para kada tayo amin. Akas pabungad tayo dito yung live tayo. Okay, kabiyag? Para kanya tayo amin. God bless everyone. Ayan, nimbag daw tayo amin, kabiyag. Para kanya tayo amin. Siksika uwa Grasya na sabo pagraramanan kay sutibyan kami nagapwan bigat kenamay Diyos pagkamangan Hintay parmeke when nga agpaiso di Diyos tulae tiksaken ng nama hintay ang lunen di ayat ni Diyos hinday rambakan grasya na sagot pagraramanan dahil sutibyan amin agapwan rigat kenamay Diyos pagkamangan inayayat mo apo dagiti na panglaw nakakaasi dagiti mawaw aramidem apo di dalan nakaw
di may paida. Iyayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na sago, pagraramanan, tayo sutibyan, amin agapuan, rigat kenamay, Diyos pagkamangan, himay kawapo, ket nagrigat ka, apaay di amin, amin na parswan, manakaadipin, amin nakita, ited mo tiiling, di waya-waya, iyayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na sagot, pagraramanan, tayo sutibyan, amin agapuan, rigat kenamay, Diyos pagkamangan. Ayan, deta po itina na paulwan siksika o apo. Ayan, maraming salamat everyone. So, di kiti apo data. Thank you so much. Ayan, i-like and share po natin ang ating live kabihag. Like and share po natin. Sige, ulitin nyo pong mag-message kasi nakalayo na po yung message po natin. Ayan, i-like and share tayo apo. Wait lang tayo. Hindi, i-play dito music tayo kabihag. Kita, music tayo. Ayan. Ayan, thank you so much kabiyag. Ayan, morning manen kabiyag, idol ko na ni Perlita Juan. Ayan. Sige, ulitin nyo tag-message apo, kit na nakadayo tayo message ta itayin. Ni Divina Madalipay, Doko Mayubay, watching from Badok, Ilocos Norte. Ayan, thank you so much. I-shout out ko man ni bakit ko, ni Honey Lilibet Madamba Gabriel. Shout out kabiyag ko na. Ayan, nadaan sa Unapiti School. Ayan. Ayan, maraming salamat, kabiyag. Okay, ni Sheila Ann Andres. Hello po sir. Shout out from Pasukin. Ni Wilma Romero. Ayan, happy watching, kabiyag. Ayan. Thank you so much. Happy watching, Wilma Romero. Ayan. Agboy-boy ay so na iti Hawaii. Watching from Lawag City, kabiyag ko na ni Wilma Romero. Ayan. I-like and share tayo dito live tayo, kabiyag. Ayan. Kumustaan tayo lang, kumustaan. Shout out kay no, di kita mabalin nga ag-request di kanta. Ag-kanta tayo manina, kabiyag, diba? Ni Felinor Miguel Ploman, pa-shout out man idol from Wahiawa. Wow, Felinor! Ada viewers tayo nga dati isla iti Hawaii kabiyag ni Felinor Miguel Ploman. Thank you so much, Felinor. Ayan, di kita mayat nga agkanta. Napayat yun umakyat dati live tayo. I-share tayo mamit dati. Intay mampela i-share dati live tayo kabiyag. Kaya kita sayang. I-share tayo nga po. Like and share tayo. Ni Jovelyn Lazaro Bareng. Ayan. Hello po sir from Dingras. Ni Eden Uwamil. Pa-shout out. Watching here at Sanchez Mira, Cagayan. Ni Maribig Kopatan Castaneda. Pa-shout out dito sa Bigan, Cabiag. Ayan. Maribig, thank you so much. Ni Ray Norte.
dito yung amin pinangbasam no ka na yan, kumpad, pare. Raynor TV. Ayan, watching from neighbor ko na. Neighbor Island, Kabyag. Ayan, Maui. Andat Maui, saan ka dito ni Rain TV? Ayan. Ni Ligaya Listang, good morning, Kabyag. Watching from Pasukin. Ni Jason Ricardo, watching from Sarat, Sir Idol. Ayan, ni Remy Agbayani, watching from Dingras, Ilocos Norte. Ni Wilma Romero, pa-request Kabyag, Daluyon Tibyag. Daluyon Tibyag, tsaka mo. Pa-shoutout ka ba, guys? Ayan. Padasin tayong ipatukar lang tanukwan Kabyag. Bernard Agustin Jr., pa-shoutout ka ba, guys? Kunana ni Normalita Lorenzo, watching from Eva Beach, Hawaii. Ayan, nadapo digiti followers tayo, supporters tayo nga dati Honolulu, Hawaii. Ita Eva Beach. Yan, nadamit sa na Eva Beach. Ni Victor Orteliano, Victor Marcos Orteliano, pa shoutout from Bacara. Ayan, thank you so much. Ayan. Okay, Kabyag. Ayan, sakbay nga intay ituloy. Ayan, digiti mayat nga digiti iti commercial building maintenance. Ayan. Ket agsapsapul da timayat nga agtrabaho full-time ken part-time. Kanayon na iti kompleto nga benepisyo. Kabyag. Sweldo ket mangrugi ti $16. Agpangato depende iti experience da. Kabyag. Oras ti mangrugi ti trabaho ket 6:30 ti bigat, agingga iti alas 3 ti malem. Lunes agingga ti Biyernes. No kayat yu pa'y overtime at overtime na Kabyag. Ayan, no interesado kayo Kabyag, tumawag kayo laeng iti opisina da iti numero bilang 808-845-1955. 808-845-1955. Ayan, tawagan laeng iti opisina iti commercial building maintenance no kayat yu iti adda pagubraan na full-time ken part-time Kabyag. Ito'y Hawaii. Ayan ni Mercy Romelby, watching from Bacara, Kabyag. Ayan, thank you so much, Kabyag. Ayan, hindi nga rin tuloy iti ag-shoutout, ayan. Thank you so much. Ni John Noah Ramos, pa-shoutout, Kabyag. Ayan, ni John Noah Ramos, ni EDZ Junior. EDZ Junior. Tapo makatikaw. Pa-shoutout man Kabyag. Dito'y San Julian, Sitio Liglig Kong, Solsona, Ilocos Norte. Ayan, di kita taga Solsona. Dita Sitio Liglig Kong. Ayan, shoutout kada kay amin. Kuna ni EDZ Junior Tolentino. Ayan, maraming salamat everyone. So, like and share po natin ang ating live. Daluyon Tibyag. Hintay man padasing i-request dati. Hintay man Daluyon Tibyag. Daluyon Tibyag. Patukartelatan ang dyak kamukan tayong Kabyag. Oh, Ilocano Christian song with lyrics. Oh, sige, kaya't kumandeto eh. Sa pagitan ng trabaho at tanawin na magagaganda, Waikiki hanggang ayan, Daluyon Tibyag, kunana, so detoy. Hindi mga rudeng gen Kabyag, ayan. Ayan, dito nga request apo kit yung request ni Wilma Romero, Daluyon Tibyag. Ludag tumatibay mapnotali na ay ngem tiyempo met sumambay dawel na laus unay paragbiag tayo pulubo
Santay nga nanayon, sikaken siya kaglaylaya, kadagiti taaw tibiyag. Lumay ti daluyon tibiyag, sangwen di ka agamak, datli kudan di dawel tibiyag, sumangbay to tilinak. O tibiyag, anay daton ti Diyos, at daragsak kenonos, aglasat man nagwatuk, ngemong warto wakas balitok, panagbiag tayo tulog. Santay nga nanayon, sikaken siya kaglaylaya, kadagiti taaw tibiyag. Lumay ti daluyon tibiyag, sangwen di ka agamak, datli kudan ti dawel tibiyag, sumangbay to tilinak. Lumay ti daluyon tibiyag, sangwen di ka agamak, datli kudan ti dawel tibiyag, sumangbay to tilinak. Lumay ti daluyon tibiyag, sangwen di ka agamak, datli kudan ti dawel tibiyag, sumangbay to tilinak. Datli kudan ti dawel tibiyag, sumangbay to tilinak. Datli kudan ti dawel tibiyag, sumangbay to't nalinak ka Ayan, deta po iti daluyon tibiyag. Ayan, requested by Wilma Romero. Kaya maraming salamat Wilma Romero. Thanks kunana, thanks kabiyag. Granted my request kunana. At damay dito ni Maysan ni Marvin Bautista Galulak.
Ayan, imbag na bigat mo, idol. Siya kayang taglaklako kalugong. Ayan, nag-message sa kanya, Marvin. Ayan, shout out na rin. Ayan, shout out kay Marvin Bautista. Ayan, kay Julian Medina, watching from downtown Honolulu. Ayan, thank you so much sa Julian Medina. Ayan, thank you for your support, kabiyag. Ayan, sana at danto time na kikita-kita tayo dito. Magdidin na lapos tayo dito paggatangan, tiyandaan, kada mall, ito'y Hawaii. Ayan. Ni Boss Halley. Hello, kabiyag. Good morning. Request kumantay kusilapan ka, kabiyag. Sige. Ala, iyo natin pala dito. May isang request, may isang kabsat tayo, ha? Ni, ayan. Kasi tapo ni Sarah G. Shout out, kabiyag. Watching here in Hong Kong. Ayan, shout out ka kay amin dito Hong Kong. Ayan, Ian De La Cruz watching from Eva Beach. Ayan, ni Ian De La Cruz. Thank you so much, Ian. Ayan, kabiyag, no hanakag. Shout out na kasi no kabiyag. Kitain nyo latatanagan nyo dito ngaton. May ipinok mga kabiyag. Ayan, di kita ti nuhang kumigol sa. Tapno na pimpindas mit lang ti pinagdingig tayo. Di kita requested nga tuktukar kabiyag. Ayan, hindi mga roda patangatang tay may isang request dito kabsat tayo. Dua kami di tapusum kunana. Okay. Para kanya yun dito kabiyag. Tan apo. Apo, dua kami di tapusum kunanan eh. Ayan, maraming salamat. Hindi viewers tayo. Ni Panyang watching from Guam. Shoutout kay Hansi Recos. Ayan, watching in Big Island. Wilma Romero, thank you so much. Sa dami dapat dito yung giveaway. YouTube channel dayon yung Mami Marites Vlog na imbag na aldaw oras mo kay Lian host. Pakipukaw. Ayan, ni Mami Marites Vlog. Iti YouTube channel. Ayan, please like and share po natin ang ating live ka dyan.
Wen kabiyag, Mami Marites Vlog, mayat na background. Welcome, John Noah Ramos. Boss Hali, awang pagkiniak ito'y nailit. Ayan, dito po iti request ni Noah Ramos. Ayan, thank you so much Noah. So, intay mga rod isaruno diti nag-request ko sila pang ka ni Boss Hali. Ayan, agyaman ako na ni John Noah Ramos. Ayan, thank you so much. Alan, no malabsan, di kiti naga nyo, kabiyag. Ipipin kumet adat yan pin section no kwan niya makita yun no kwan nakapin no hang ko maipukaw kasi makadayo tayo no kwan aminin kabiyag. So inte man in i-request ay inte man in ipatayab dito yung may isang request ni kabsat tayo nga ni Boss Hale. Okay, dito iti nalaingmet nga ti gay ni asawa nan sa no kwa. Okay, kusilapang ka. Dito yan. Leila Bautista watching from Paco, Manila. Ayan, thank you so much. Hi kabiyag, kuna ni Lipi Kalikakdak. Hi kabiyag, shout out sa'yo watching from Pudok, Bawang, La Union. Wow, thank you so much. Arsong, watching from Kawayan, Isabela. Neil Agno. Yung bagabigat kabiyag. Shout out from Bintar ni Elena Molina Domlao. Ayan ni nila nimbag na bigat tayong aming kakabsat. Sa di kapay pulos kimita. Tawinet tinaglamas ni ruwam ko tinagwayas sakbay nalipatan ka namin nanuak nagparparik nga nga kumabiyag ko ang subli ka hindi nakulata kinit kita intong nagsarap na kung silapan ka ipasulik toto'y mata ang kumitaken ka sakto pa ibang ato. Welcome, Boss Haling. Mia Baluran Darang is watching. Thank you so much. Like and share po natin ating live kabiyag. Like and share.
watching from Tangid, Lawag City. Nabiyagak nga Kabiyag na awan imbag nga oras mo ita. Kastamit ken ka. Cecilia Paredes, good morning. Amok nga ang babawi kan na amiris mo't nagdudutang. I mean sorry, damage has been done. Digmet impagarup sa maituran, balay gigit masarakan, kalbasan na syakit panawang. Intun nagsarata, kusilapan ka, ipasulit to do'y mata, ako mitaken ka. Sakto ba'y bangado, ken ibababa, kastanto pa nang ibarik na. Ang nabiyagak nga awan ka, em kinagpaisuanan na, may iliwaklat taken ka, bareng no kabaylak to, nga aramiden nga. Intan nagsarap ka, kusilapan ka, ipasulit ko to'y matang, ako mitaken ka. Sakto ba'y bangado, yan ipababa, kastanto pa nang iparik na. Ang mabiyagak nga awan ka. Alright, apo iti kusilapang ka, requested by Boss Hali. Ayan. Maraming salamat, Boss Hali. Ayan, hindi mga roda pumatok armanin iti tuktukar tayo kaya. Biyak ti Hawaii, gumising ng Ayan, maraming salamat. Ayan, nadami dito apo ni Manong Hener Lumabaw. Ayan, thank you so much, Mang Hener. Ayan, ni Cecilia Paredes, good day, met. Dagitay kakabsat dita Hawaii kabiyang, JY Paho, Jaime Mario Romel, Biken Jocelyn Luis Romel B. Ayan, thank you so much. Ayan, like and share po natin ating live sa mga hindi pa po naka-likes. Please likes or heart po ang ating live. Ayan, maraming salamat kabiyag. Ayan, mabalik kayo lang tag-request hapo ti kanta. Kabaring amo tayo nga kantain, no handay amo nga kantain ipaan natin latang kwan, ipatukar tayo. Ayan. Anati mabalik nga kantain tayo nga Ilocano met. Agpaskwa ang sakada kayo na yan. Sige, agpaskwa tayo kabiyag. Agpaskwa tayo. Okay? Sakbay man ti amin intayo man na agpaskwa. Paskwa ang kay mang kabiyag. Dahil sa malapit na ang Christmas, sige, agpaskwa tayo. Okay? Para kanya yung amin dito kabiyag. Karaoke TV. Hello, kabiyag ko na ni Jaime Holipas. Ayan, nimbang Paskwa tayo amin. Ayan, i-like and share po natin ang ating live. Kumanta tayo net, kabiyag. Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw pa rin, ang aking kapiling, at sa mga araw pang darating, walang ibang
Pangarap ko'y ikaw pa rin. Imbaga Paskwa. Kung ito'y panaginip, ay ayaw ko nang magising. Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko, ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, giliw, ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko, ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw pa rin. Ang aking kapiling at sa mga araw pang darating, pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko, ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko, ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo. Sa Pasko darating, pag-ibig ko ikaw pa rin. Ayan, thank you so much. Dada po iti napolwa na Sa Paskong Darating by Freddy Aguilar. Ayan, maraming salamat diti Imay ni Cecilia Paredes, Timan Maysa, Kabsat ko, Kabyag Lawrence, Romel B. Ken, Demi Romel B. Ayan, ni Cecilia Paredes, Merry Christmas Kabyag, same to you. Ayan, ni Micaela Cruz, hello idol, watching Analulo. Ayan, nagpintas na boses mo Kabyag. Ayan, maraming salamat Cecilia. Ni Charles Pakris, tay Christmas mi Kabyag. Si kakin di Kabyag ang tay pa Christmas. Siyak ti agkang kanta. Okay, so intay man ikan manen iti side B deti nga kanta kita po. Nagmayat man ti kanta ya. Intay man kantain man deto yan ni Kabyag. Ayan, dito man ti kanta ni Ruel Cortez, di kiti kadaanan nga kanta Kabyag. Di kiti kakapintas nga kanta idi. No kantain tayo itangkit apo, nagmayat nga dingdinggen. Hindi mga roda kantain Kabyag. Ayan, para kanya tayo amin Kabyag. Merong Christmas Kabyag ka na ni Wilma Romero. Ayan.
Okay. Ala, habang tayo yung akang kanta kabiyag, kitain nyo lang tatay screen no kan, nabasa ka amin, di kita anayo. Tapno napimpit na smith lang ngaya, no kwa. Ni, api nagawan. Nagawan ti, ay naka-silent, kaya pala. Okay, kabiyag, dito yan. Para ka tatay, amin. Idol, take to man, palubusan ka, sagot ko man kay DJ Jerry Teng. Okay, Micaela Cruz, sige. Para kanya tayo, amin. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang akin sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil bang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis limang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang angin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na inibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang akin sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang angin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na inibig kita. Ayan, maraming man nagpintas ganyang boses mga idol ng Leila Bautista. Apo, Hamet, mahilig lang ako magkaraoke. Pero hindi maganda kabiyag. Mahilig tayo lang. Galing mo, sabi ni, thank you so much, Micaela Cruz. Helen Palma, yes, kabiyag, my favorite song. Kanan Helen, ayan, ganun ba? Yes, kabiyag, request habang nabubuhay kabiyag.
Sinong kanta yung habang nabubuhay? Naglaing kami gaya magkanta Uncle Estrella Isla. Ayan, mahilig lang kabiyag. Dapay Mr. Reynaldo Ramiro ken Elisa Ramiro di Tahaway kabiyag. Ayan, sabihin mo Cecilia Paredes, manood po sila dito sa ating live para marinig nila ang iyong mabasa nila ang iyong greetings. Galing mo kumanta kabiyag. Ayan, maraming salamat MC Valyarta. Ayan, ana detay request itay nga kantan nga may isan. Ya kantain deta habang ako'y nabubuhay. Habang nabubuhay wino habang may buhay. Anat na ganan. Ada nag-request ti may isang nga kanta itay nagpintas sinon. Dayto man palubusan ka, sagot ko man kini DJ. Palubusan ka kano. Palubusan ka. Sige, palubusan ka. Di ba? Deto yan. Ipatukartela tang kabiyag agit hang ko among nga kantain. Palubusan ka Ilocano kunan. With lyrics. Deto ya. Diba kabiyag? Sige. Okay, dito po mga request ni Micaela Cruz. Ayan. Like and share tayo dito live tayo apo. Tapno at ato tayo iti nga agtutongtong dito Ayan, thank you so much. Pa-request man kabiyag tayo nasa M nga ipapanaw. Nasa M nga ipapanaw. Habang nabubuhay. Duque sa Baring. Ayan, shout out Duque sa Baring. Ayan. Maraming salamat Duque sa Baring for coming. Olive Ramos at sukat ni Harry Corposen kabiyag. Ayan, di kita mayat nga umakyat no ko iti live tayo. Ito naman minsan. Iparipirit ko lang nga po. Tapos nung maited ko kanyayo iti link. Pa-request man kabiyag tayo na nasa M nga ipapanaw. Okay, sumarunaw kabiyag. Kabiyag tayo man iniibig kay nakatalina. Yahoo ko na ni Wilma Romero. MC Valyarta kabiyag, shout out ko man mamang ko Ruby Valyarta di Tamawi. Thank you kabiyag. Ayan, welcome. Flor Briones, hello kabiyag. Ayan, maraming salamat. Ayan. Namayad man, di kita nga tuktukar kabiyag. Gwen Margie Butin. Shoutout kanya Margie Butin.
Hello po kabiyag, kini ko mga kabiyag. Urayan te upload ko, Glow Dubs Reyes. Nagbalbaliw ka, di mamiis ka, sabay na maawatan na, ket palupusan na. Awanan ni palupusan na kadin nga umatayo, tapnon mapanunot mo, ato apason mo, tsak mariknan ti pamatek mo. Nagbalbaliw ka, limamiis ka, sabay tamaawatan na, ket palupusan na. Awanan ni Ayan, maraming salamat. Iti nag-request dito nga kanta. Thank you so much. Palubusan nakading. Ayan, maraming salamat. Dong Madriaga, musta kabiyag? Okay lang, Dong. Ayan, kabiyag, nakitak dito oras tayo kit mapanin na ya. Ana diti may isa lang ngayon ti kantain tayo kabiyag. Apo, narigatin nga pa pagustuhan kay amin. Maladawak man mapanagubran. Di Panda is watching. Alya, ana ti ko na akon kabiyag. Ana DJ request mo tatayin si ka Helen habang nabubuhay o habang ako'y nabubuhay. Awan rumwar nga habang nabubuhay. May salat kantayin tayo kabiyag ha? Dua gayang. Tay panglasong tayo. Isudeti nga ta habang ako'y nabubuhay, kabiyag. Habang ako'y nabubuhay ngamin deti agparparang. Nasa M nga ipapanaw ko kakabiyag. Nasa M nga pumanawag diti live tata kabiyag kasi hindi agubra. May sa oras lang amin ti mabaling nga pinag-live ko kabiyag. Into no, apagsubliak lang dito trabaho kabiyag. And then agre-live back madamdama oras iti alas 7 iti rabii. Tata madamdama agre-live tayo kabiyag. Risa Martinez, aloha po kabiyag. Aloha. Ayan. Dito iti mo natating nag-request kabiyag inte man na kantain. Siguro dito ya. Habang ako'y nabubuhay. Oh, see, I told you. Wilma Romero, dito request mo itay, maminsan to na ya, baka madamdama. Kantain tayo lang yun dito request ni Helen sa tayo aglasong. Thank you so much. Baring kaya kang kantain dito ya. Kantat babae pa dito kabiyag. Laging na lang sa isip mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Walang hangganan ng saya, mga sumpa at pangako. Tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko
ako'y nabubuhay. Ayan, maraming salamat everyone. Di po nag-stay dito yung live. Nakikita maging sa mga panaginip, mga ngiti mong kay tamis, natutunaw sa puso ko, mga sumpa, pangako, kayo lang dalawa kailanman, ang pag-ibig mo sa akin, ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Sa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay, ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Kaya maraming salamat everyone. So detang araw diti may isang kanta habang ako'y nabubuhay, requested by Helen Palma. Ayan, thank you so much Helen Palma. Ayan, inting araw na kumanta iti may isang last song tayon diti Ilocano Christian song kabiyag. Kasi ay, anong tawag nito? Ag-entay ti liven kabiyag. Ayan. Kita hintay man nagubran. So nga last song tayo kabiyag. Kaya maraming salamat everyone. Di kita nang suporta iti live tayo. Thank you so much. Okay, hindi nga ron na kumanta iti may isang last song tayo, may isang last song. Iti last song tayo nga Ilocano Christian song. Para kanya tayo amin kabiyag. Di kita hampay naka-likes apo deti live tayo, ag-likes tayo ka din, and then i-share tayo deti live tap no. Into no maminsan nga ag-live tayo, ag-notification dan to kanya dan. Kaya na sakbay nga hindi ag-last song kabiyag, like man deti nga gundaway, nga di kiti agbirbirok iti trabaho. Iti isla iti Hawaii, full-time ken part-time. Iti commercial building maintenance ket agsapsapol dati mayat nga agtrabaho, full-time ken part-time. Kanayon na payen iti benepisyo kabiyag. Ada benefits na dati nga pagtrabahuan. Sweldo ket mangrugi iti $16 ag pangato depende apo iti experience deta ag-apply.
Yan, no, napimpindas iti, napimpindas ti, take ko na ako, napimpindas ti experience mo kabiyag, nangat nga tumit lang iti sweldo. Oras ti pangrugit ti trabaho ket 6:30 ti bigat agingga iti alas 3 iti malem. Lunes agingga iti Biyernes. No kayat yo iti overtime at dapay no kwa Sabado nga pinagtrabaho kabiyag. No interesado kayo, tumawag kayo laeng iti pisinadan, iti numero bilang 808-845-1955. 808-845-1955. Okay, di kita mayat nga ag-apply iti trabaho, full-time ken part-time, ag-message kay laeng kanyak kabiyag. When no, tawagan nyo, DJ Imbagak nga numero. Okay, thank you so much. So, intay nga ro din na kumanta iti may isang Ilocano Christian song para kada tayo. Amin. Akas may isang panggibos dito nga live tayo. Thank you so much. Ni adani by everyone ni Duquesa Bareng umayak to met ag live ken kakabiyag. Sige, numaira na. Okay. Wilma Romero, thank you. By everyone, thank you. Ni Margie Butin, ayan. Ni Wilma Romero, kabiyag, isa live streamer to. Kanta damit iti live da. Ayan, no kahit yung mapan kanya na. Harry Bokpros met, no kwa isuna kabiyag. Ni Duquesa Bareng, ayan. Ni Margie Butin, kasanong nga rod, ag-apply no kwa kabiyag. Basta adaka diti isla iti Hanalulu kabiyag. Ag-anakan no kan, tawagam di numero nga inbagkak. Kabiyag, mabalinto, ti umuli. Ton sumaruno ag alive mo. When kabiyag mabaling. Yaya mabaling. Okay nga ro din kabiyag, tintay kumanta iti may isang Ilocano Christian song para kada tayo amin. Ni nalpas metin nagplay guy. Dalinae da bukod mulae Naruto Diyos sa bukid ka Inagdawatin Kay tiyadipin mo wala Kakatibinin Alaing katarabayen Alaing kasaranayen Tapnog dalinae da bukod mulae patay mo Bukawem Sikit tibiyag mo Kasi kalaeng Ibang nuskong Agturong Kinapod no Naruto Diyos sa bukin ka Kakatibinin Alaing katarabayen Alaing kasaranayen Tamnog dalinayen Nabukod mulaen Naruto Diyos sa bukin ka Inagdawatin Kay tuyadipin mo wala Kakatibinin Alaing katarabayen Alaing kasaranayen Tapnog dalinayen Nabukod mulaen Ayan, thank you so much. Detang Rodapo itinagpatinggaan dito nga live tayo. Ayan, maraming salamat. Di kita inaudi nga simrekapo. Thank you so much. Nolina George Peregrino, Sara Pascual, Rumi Ann Manuel.
Ayan, di kita abot hinoodi. Ayan, thank you so much, kabiyag. So, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat. So, mamaya, baka makapag-live po tayo. Mag-shoutout na lang tayo mamaya. Okay, so, mamaya na tayo mag-shoutout, kabiyag. Okay, bye everyone. Thank you for watching. Ayan, di kita hampay naka-subscribe iti YouTube channel tayo, kabiyag. Bale, dua dito live tayo, Facebook and YouTube. Agpadadalat tanukat mabuyan no anat mabuya ti Facebook kastamit ti YouTube kabyak. So dual live dito live tayo adda iti YouTube adda iti Facebook kabyak. Okay nga din kabyak. Bye everyone. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. Kaigan mula sa iba't ibang isla, ngiti at tulong kahit walang kapalit pa. Sa pagitan ng trabaho at tanawin na magagaganda, Waikiki hanggang mauna kea Deti Hawaii. Sa gitna ng banyagang mundo, may puso pa ring Pilipino. Deti Hawaii. Tugot pawis sa bawat ngiti, tagumpay sa bawat hakbang, kahit malayo sa bayang mahal. Dito ako patuloy na lumalaban. Dati Hawaii, kwento ng bawat buwan.